Alright, so right now, SLEX na kami. We're going to Waltermart, Sta Maria Bulacan. So, ang bilis ng biyahe all the way from Batangas City. Ang bilis. SLEX, Skyway. Then maya-maya, nandito na kami sa LX. Ito susunod na client, Sir James from North Sagaray. See you there in Waltermart, Sta Maria Bulacan. Another client. Waltermart, Sta Maria Bulacan. Our latest model for 2021 ECAM, dual cam, the one type. So, pakita ko sa inyo, very quick lang, gano'n rin maganda itong model. So, yan nakikita nyo, naka-split mode siya. So, it's almost the same specs or functionality ng Anytech. Yan kung makikita nyo. Although yung size niya, it's a 10 inches. Ganun din, during full screen, meron siyang control na ganyan. Sa right part ganyan. Then, sa specs niya, yan kung makikita nyo, halos pareho lang din ng functionality ng Anytech 2K12. Although ang difference lang, ang advantage din nito, meron siyang Wi-Fi app. So para magkaroon siya ng Wi-Fi phone interconnection. So ibig sabihin nun, pwede na siyang ma-view from the phone, and pwede na siyang ma-download like yung mga recording videos niya, like yung mga files ng urgent, ordinary, pictures. So makukuha mo na yan diretso na sa phone mo because of the Wi-Fi phone interconnection. And it's also 100% rear view mirror din siya. Eh kung titingnan nyo yung quality ng installation namin, so yan, very neat. Yung kung makikita nyo, so malinis. And again, and last one, so hindi na kami, matagal na kami hindi gumagamit ng power supply na dashcam na sinasaksak dyan. No need na yan, o yung mga cigarette lighter, because dito lahat naka internal connection na.